Pambungad na eksena, ipinakilala sa atin ang isang batang babae na nagngangalang Maria Meriwether na dumedalo sa libing ng kanyang ama. Napansin niya ang isang lalaki sa di kalayuan, ngunit nawala ito nang muli siyang tumingin dito. Pagkatapos ng libing, si Maria at ang kanyang tagapag-alaga, na si Helio Trope, bumisita sa opisina ng kanilang abogado para marinig ang tungkol sa huling habilin ng kanyang ama. Ito ay lumalabas na ang kanyang ama ay nawala ang lahat ng ari-arian na nag-iwan sa kanya ng isang pag-aari lamang, isang aklat na pinamagatang The Ancient Chronicles of Moonacre Valley. Nang gabing iyon, binasa ni Maria ang aklat na naglalaman ng kwento ng isang dalaga na likas na minamahal. Isang gabi, ang babaeng ito ay biniyayaan ng mahiwagang moon pearls na naging isang moon princess. Nabibilang sa angka ng Denwar, nahulog ang puso niya sa isang lalaking nagngangalang Rolf mula sa angka ng Meriwether. Sa kanyang kasal, ang ama ng prinsesa na si William Denwar ay nagbigay sa mag-asawa ng isang pambihirang itim na leon. Habang ang lalaking ikakasal ay niregalo sa kanyang nobya ang isang magandang unicorn. Puno ng kaligayahan, nagpa siya ang Moon Princess na sabihin sa kanila ang tungkol sa mga perlas ng buwan. Ibinunyag niya na ang mga perlas na iyon ay maaaring magbunyag ng katotohanan sa puso ng isang lalaki at maaari din magbigay ng kahit anong hiling. Nang marinig ang paghahayag na ito, ang dalawang pamilya ay tila sinapian ng kasakiman. Sa puntong ito, isinara ni Maria ang libro at nagpasya na magpahinga para sa gabi. Sa susunod na eksena, dinala ni Heliotrope si Maria sa Mooneaker Manor upang manirahan kasama ang kanyang nawalay na tiyuhin na si Sir Benjamin Merryweather. Sa kanilang paglalakbay, muntik na silang dukuti ng ilang bandido kasama na ang nakita ni Maria kanina. Gayunpaman, pinamamahalaan ni na Maria at Heliotrope na lumaban at makatakas. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na rin sila sa kanilang destinasyon. Malugod silang tinatanggap ng mahigpit na tiyuhin ni Maria na nagpapahayag ng kanyang pakikiramay sa kanyang ama Pagkatapos, sinubukan ni Heliotrope na ibahagi ang kanilang enkwentro sa mga bandido Ngunit hindi nagpakita ng interes si Benjamin na marinig ang kanyang mga kamangha-manghang kwento Inakay niya sila sa loob at ipinakilala ang kanyang malaking itim na aso na nagngangalang Ralph Kasunod nito ay itinuro niya sa dalawa ang kanika nilang kwarto Kinaumagahan, kinuha ni Maria ang kanyang minanang libro at bumaba para mag-almusal. Napansin ni Benjamin ang libro at kinuha ito para itago sa kanyang library. Sinubukan ni Maria na tumutol, ngunit hindi siya pinapansin ng kanyang tiyuhin. Sa panahon ng almusal, sinubukan ni Heliotrope na makipag-chat, ngunit hiniling ni Benjamin sa kanya na manahimik dahil mas gusto niyang tahimik habang kumakain. Muling hiniling sa kanya ni Maria na ibalik ang kanyang libro dahil iniwan ito sa kanya ng kanyang ama. Bilang tugon, tinawag ni Benjamin ang kanyang ama bilang isang duwag na ikinagalit ni Maria. Hindi alintana, nagpatuloy siya upang ipahayag ang kanyang kawalang-kasiyahan sa kanyang ama dahil nawala ang lahat ng kanyang kayamanan dahil sa pagsusugal. Pagkatapos, naglibot si Benjamin sa bahay kung saan nagtanong si Maria tungkol sa mga bandido kanina. Ibinunyag niya na ang mga bandido ay mula sa angkan ng Denwar at binalaan si Maria na umiwas sa kagubatan. Maya-maya, si Maria sa mansyon nang may madatnan siyang piano na kusang tumutugtog. Naiintriga, sinundan niya ang mga gumagalaw na key at nagsimulang tumugtog ng magandang melody. Di nagtagal, nakita siya ni Benjamin at tila hindi siya masaya. Sa gabi, tinuruan ni Benjamin si Maria kung paano sumakay ng kabayo. Pagkatapos magbigay ng ilang pangunahing pagtuturo, sumakay si Maria sa isang puting kabayo at lumabas ang dalawa upang tuklasin ang nayon. Nang malapit na ang takip silim, iminumungkahi ni Benjamin na bumalik sa bahay, ngunit mukhang nag enjoy si Maria sa pagsakay. Bilang resulta, ipinahayag niya ang kanyang nais na manatili sa labas ng kaunti pa na kay Benjamin na iwan siya ng mag-isa. Habang nag-iisa, nakarinig si Maria ng malungkot na sigaw, kaya nakipagsapalaran siya sa kagubatan, hindi pinansin ang babala ng kanyang tiyuhin. Doon, nakatagpo siya ng isang nakakulong na kuneho at nagpatuloy upang iligtas ito. Sa sandaling iyon, napaligiran siya ng isang grupo ng mga bandido. Ang isa sa kanila ay ang parehong lalaki mula sa mga naunang eksena na pinangalan ng Robin de Noir. Balak nilang dukutin siya ngunit bago iyon, lumitaw ang nakakatakot na Rolf at tinakot sila. Pagkatapos nito, dinala ni Maria ang sugatang kuneho pa uwi. Nang gabi ring iyon, nakaranas siya ng kakaibang pangitain ng isang puting kabayo na tumatakbo sa labas ng mansyon na ikinagulat niya. Kinabukasan, nilapitan ni Maria si Benjamin na may sunod-sunod na tanong tungkol sa mga kakaibang bagay na nangyayari sa lugar, tulad ng misteryosong puting kabayo at piano na kusang tumutugtog. Si Benjamin, sa hindi malamang dahilan, ay lumingon sa paligid na puno ng luha sa kanyang mga mata at nagtatanong kung titigil na ba siya sa pagtatanong. Makalipas ang ilang sandali, dinala siya ni Ralph sa kusina ng mansyon kung saan nakipagkita siya sa mahiwagang chef ng manor na nagngangalang Marmaduke. Maaari siyang mag-teleport mula sa isang lugar patungo sa isa pa at napakabilis din niyang kumilos sa kanyang trabaho. Nang magtanong si Maria tungkol sa hindi pangkaraniwang mga pangyayari, pinayuhan siya ni Marmaduke na tapusin ang kanyang pagbabasa ng aklat ng kanyang ama. Bilang karagdagan, tinulungan niya siya sa pagkuha ng libro mula sa aklatan ni Benjamin. Nang sa wakas ay ipinagpatuloy ni Maria ang pagbabasa ng aklat, nalaman niyang nag-away ang dalawang pamilya dahil sa mga perlas. Nang makita ang kanilang kasakiman ay nagalit ang Moon Princess, kaya isinumpa niya ang Moonacre Valley na ilubog sa walang hanggang kadiliman sa pagsikat ng ikalimang libong buwan maliban kung ang isang dalisay na puso ay maririnig na pagtanto na ang kwento ay hango sa totoong buhay, si Maria ay sumugod kay Marmedo, na kinumpirma na ang lugar ay bumabagsak dahil sa sumpa. Ayon sa kanya, ang tunay na moon princess lang ang makakapagpawalang bisa sa sumpa. Si Maria ay nalilito dahil ang moon princess ay nabuhay daan-daang taon na ang nakalilipas, Ngunit inihayag ni Marmaduke na ang isang dalisay na puso ay makakakita ng isang puting unicorn at ang may ganitong kakayahan ay isang tunay na moon princess. Nang marinig ito, nalaman ni Maria na siya ang napili. Gayunpaman, hindi pa siya handang maniwala at dahil dito, nagpa siya siyang tumakas sa mansyon. Sa kanyang paglalakbay sa kakahuyan, si Maria ay nakarating sa isang kuweba na tinitirhan ng isang babaeng nagngangalang Love Day, na may kapansin-pansing pagkakahawig sa Moon Princess mula sa aklat. Iniimbitahan ni Love Day si Maria sa kanyang tahanan at ibinunyag na siya ay dating prinsesa ng buwan. Hinihikayat niya si Maria na manatili na binibigyang diin na hindi siya makakatakas sa kung ano ang dapat niyang gawin. Bilang tugon, inamin ni Maria na gusto niyang tumulong, ngunit hindi alam kung saan magsisimula. Sinabihan siya ni Love Day na hanapin ang mga moon pearls dahil walang nakakaalam kung nasa nito. Ninakaw pala ng mga denwar ang kahon na naglalaman ng mga perlas at kinuha ng Weather sang susi. Nang marinig ito, biglang napagtanto ni Maria na ang bookmark na ginamit niya ay naglalaman ng isang nakatagong susi. Gamit ang nawawalang susi na ito, Kiniling ni Maria kay Love Day na dalhin siya sa lugar ng mga denwars para makuha niya ang mga perlas ng buwan mula sa kahon. Ayon sa kanyang kahilingan, ipinakita ni Love Day ang fortress ng denwars, ngunit tumanggi siya na magpatuloy, sinabi na hindi na siya makakabalik doon. Naiintindihan ni Maria ang kanyang mga alalahanin at nagpa siya na magpatuloy mag-isa. Kasunod nito, pumasok siya sa kuta ngunit sa lalong madaling panahon ay nakita siya ng ama ni Robin na si Cordenoir dahil nahuli siya. Isinuko niya ang susi sa kanya ngunit inihayag niya na walang laman ang kahon. Naniniwala si Maria na itinago nila ang mga ito, ngunit inaangkin niya na hindi ito kailanman nasa kahon at inakusahan ang Mary Weather's ng pagnanakaw sa kanila. Bukod dito, sinabi ni Cor na kapag dumating ang walang hanggang kadiliman, sa wakas ay babangon ang mga Denwar at ang Meriwethers ay parurusahan dahil sa kanilang kataksilan at kasakiman. Pagkatapos nito, ikinulong nila si Maria sa isang dungeon. Kinaumagahan, ginamit ni Maria ang kanyang gown para linlangin ang gwardya na buksan ang pinto ng kanyang selda. Nang ginawa niya ito, sinamantala niya ang pagkakataong makatakas sa kakahuyan. Nang malaman ang tungkol sa kanyang pagtakas, Inutusan ni Cora ang kanyang mga tauhan na patayin siya dahil ayaw niyang pigilan ang sumpa. Si Maria ay hinabol ni Robin at ng kanyang mga tauhan, ngunit nagawa niyang malampasan sila sa pamamagitan ng pagtatago sa kagubatan. Kasabay nito, nahanap siya ni Ralph at inakay siya pa Pagdating, pinagalitan siya ni Benjamin dahil sa kanyang iresponsableng pagkilos. Sinubukan ni Maria na ipaliwanag ang sarili ngunit hindi handang makinig ang kanyang tiyuhin. Nang maglaon ng gabing yon, pinagsisihan ni Benjamin ang kanyang masasakit na ginawa, kaya lumapit siya sa pintuan ni Maria at sinubukan itong kausapin. Humingi siya ng paumanhin sa kanya at nilinaw na ginawa niya yon dahil nag-aalala siya para sa kanya. Hindi sumagot si Maria, ngunit tila natutuwa siya sa kanyang mapagmahal na mga galaw. Sa pagbubukang liwayway, narinig ni Maria ang ilang ingay sa labas ng kanyang silid, na nagudyok sa kanya na mabilis na humawak ng bagay na pwede niyang gamitin at magtago sa likod ng apuyan. Sa sandaling iyon, pumasok si Loveday sa kanyang silid sa pamamagitan ng isang lihim na pinto. Ipinahayag ni Maria ang kanyang kawalang kasiyahan kay Love Day dahil sa pag-abandona sa kanya kanina. Bilang tugon, nag-alok si Love Day sa kanya ng paumanhin at ipinakita ang kasuutan ng Moon Princess. Pinatawad din siya ni Maria at nagpatuloy na subukan ang damit. Nang nagmukhang magkamuka silang dalawa, bumaba sila. Pagkaraan ng ilang sandali, naakit si Love Day sa tunog ng piano at nagmamadaling pumunta sa music room para tumugtog nito. Sa gitna nito, napansin ni Maria ang isang salamin sa silid. Sa pagtitig dito, nakita niya ang isang sulyap kina Benjamin at Love Day bilang isang mapagmahal na magkasintahan. Napag-alaman na malapit ng ikasal sina Benjamin at Love Day. Gayunpaman, nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari ng ibunyag ni Love Day na siya ay isang denwar at siya ay nagpapanggap na isang Merryweather. Ang paghahayag na ito ay nagpagalit kay Benjamin na pagkatapos ay inakusahan siya ng panlilinlang sa kanya upang umibig sa kanya. Dahil dito, sinira ni Benjamin ang engagement at umalis si Love Day. Nang maglaon, napansin ni Maria ang isang katulong sa bahay na nagngangalang digwid na nag-aalis ng isang painting ng Moon Princess na lumitaw ng wala saan. Hiniling niya sa kanya na huminto at pagkatapos ay ipinakita ang painting kina Heliotrope at Marmaduke. Habang tinititigan nila ito, ipinakita ng Moon Princess ang isang puno kung saan nakatago ang mga perlas ng buwan. Gamit ang impormasyong ito, nagpa siya si Maria na humingi ng tulong kay Robin na nakakaalam sa bawat sulok at paligid ng kagubatan. Bago umalis, nagpadala siya ng mga peking sulat kina Benjamin at Loveday na kinukumbinsi silang magkita. Nang hapong iyon, muling nagkita sina Benjamin at Loveday pagkatapos ng matagal na paghihiwalay, na parehong mukhang masaya. Gayunpaman, hindi nagtagal ay natuklasan nila ang panlilinlang ni Maria nang pareho silang umaasa na humingi ng tawad sa isa't isa. Kasunod nito, ang dalawa, kasama sina Heliotrope, Marmedo, at Digweed, ay nagsimulang maghanap kay Maria. Sa kabilang banda, nalaman ni Cor sa pamamagitan ng kanyang espia na Agila na si Maria ay nasa kagubatan, na nagudyok sa kanya at sa kanyang mga kasamahan na pumunta para habulin siya. Samantala, nakipagkita si Maria kay Robin sa kagubatan at binitag siya sa tulong ng isang lubad na sinuspinde siya ng patiwari. Nakiusap ang lalaki sa kanya na palayain siya at pumayag si Maria sa kondisyon na makinig siya sa kanya. Hiniling niya sa kanya na tulungan siyang hanapin ang mga perlas ng buwan. Nag-aalangan si Robin dahil pinagbabawalan siyang tulungan ang mga Merryweathers at inutusan siya ng kanyang ama na isagawa ang kanyang pagbitay. Gayunpaman, kinumbinsi siya ni Maria at sinabing limitado ang oras nila kung hindi ay mamamatay ang buong lugar kasama niya. Magkasama, tinahak nila ang daan patungo sa punong naglalaman ng mga perlas ng buwan. Sa kanilang paglalakbay, hinawakan ng isa sa mga tauhan ni Cor si Robin mula sa likuran na hiniwalay siya kay Maria. Pagkatapos ay dinala siya sa kanyang ama na nagagalit dahil nakita niyang nagtaksil si Robin sa kanya. Sinabi ni Cor na hindi na siya nagtitiwala kay Robin at nangakong gagawin niya ang bagay sa kanyang sariling mga kamay. Naiwan mag-isa, tinawag ni Maria si Ralph na nawawala rin. Di nagtagal, nakita niya ang parehong puting kabayo na humahantong sa kanya sa puno na naglalaman ng mga perlas ng buwan. Ngunit bago pumasok, siya ay nahuli ni Cor na humiling nagabayan siya sa mga perlas ng buwan. Sa ibang lugar, nagtagumpay si Robin na makatakas sa mga bumihag sa kanya sa tulong ni Ralph. Ngunit habang tumetakas sila, malungkot na binaril si Ralph ng mga tauhan ni Cor na kumitil sa buhay nito. Maya-maya lang, narinig ni Robin ang sigaw ni Maria kaya sinundan niya ang tunog. Sa wakas ay natagpuan niya ito at iniligtas mula sa kanyang ama. Pagkatapos ay tumungo si na Maria at Robin patungo sa puno at pumasok sa isang guwang na siwang sa pagitan ng mga ugat. Pagpasok sa loob, sa wakas ay nakita nila ang mga moon pearls. Ilang sandali bago dumating ang mga tauhan ni Cor, tumakas ang dalawa sa isang lihim na lagusan. Ang mga perlas ng buwan at ang mga sulyap ng isang puting kabayo ay gumagabay sa kanila palabas. Sa kabilang banda, narating ni Cora ang isang bangin kung saan isinumpa ang lambak. Hindi nagtagal, dumating si Benjamin kasama ang kanyang mga katulong na sinundan ni na Maria at Robin. Ipinakita ni Maria ang mga perlas ng buwan ngunit pinipigilan ang sino man na hawakan ang mga ito. Iginiit niya na ang kasakiman at pagmamataas ang ugat ng paghihirap ng magkabilang pamilya. Sa kabila nito, muling nasangkot si Nakor at Benjamin sa isang mainit na pagtatalo hanggang sa mamagitan si Love Day. Dito, ipinahayag na si Love Day, sa katunayan, ay ang anak na babae ni Kor. Hinarap niya ang kanyang ama, nagtatanong kung bakit mayroon itong matinding puot sa loob niya. Sinisikap niyang kumbinsihin si Benjamin at ang kanyang ama na isantabi ang kanilang pagmamataas at sirain ang sumpa. Gayunpaman, naninindigan pa rin ang dalawa sa kanilang ego. Nang makita ito, napagtanto ni Maria na dapat niyang gawin ito ng mag -isa. Bilang resulta, lumakad siya sa gilid ng bangin at tumalun sa dagat kasama ang mga perlas. Habang sumisikat ang buwan, isang napakalaking alon ang umaalon patungo sa bangin na may daan-daang puting kabayo na tumatakbo sa loob nito. Lumilitaw si Maria sa ibabaw ng isa sa mga kabayong ito na nagdadala sa kanya pabalik sa grupo. Nang makitang nakabalik siya, gumaan ang loob ni Benjamin at niyakap niya ito ng may luha sa kanyang mga mata. Habang natutunaw ang sumpa, muling nabuhay si Ralph at nagkakaroon ito ng tunay na anyo, ang itim na leon. Sa wakas, nagkasundo si na Benjamin at Love Day na nag-alay ng paumanhin para sa kanyang pagmamataas. Nagtatapos ang pelikula sa pagsasama-sama ng mga pamilyang Meriwether at Denwar at sa wakas ay naibalik ang Munaker Valley sa dati nitong kaluwalhatian.